What kind of dog is this? Tignan niyo yun. Tignan niyo yun. Ayan. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. At ngayong araw is pagising ko, ang ganda ng sikat ng araw mga loves. Very colorful, no? He's awake but he's not up. So, what do you want for breakfast? You sure, honey? Finally, balik na ako sa ating agenda. Na umagang magising, nakabalik na. Oy, what are you guys fighting? No fight, ha? No. Yun, lumabas na yung araw, mga loves. Look, lumabas na. Look, nakalabas na yung araw. Eee! He's going to work. Very late. Let's go to your office because trabaho siya kasi nga late yung trabaho niya. Sabi pa niya 9 o'clock daw siya alis. Ngayon 11 o'clock na, han. It's 11, han. It's 11 o'clock na. So you're going to the city, right? So po, kumain na siya mga loves at ayaw talaga niyang magbaon kapag mga ganito. Gusto niya kapag magutom siya, doon na sa syudad siya magbili. No? Kasi ang mahal doon, pero yun talaga yung ano niya eh. Going, sir? You gotta fill the Refiller? get the pet one. Do you want me to go get it? Yeah. Refiller guy. So what time are you gonna be home tonight? Late. What late? Oh, late. Okay. What do you want for dinner that I can cook? I can defrost something. For dinner that hour. Oh, so okay. For tomorrow, I will look for what we're gonna have for dinner. For tomorrow. Oh no, we're going out. Holy moly. Okay, close this. Bye, darling. I love you. Hey, give me a kiss. Water's in the back, right? Yes. Ayan. Have a good day. I'll call you later. Drive careful. Yeah. And be good, huh? I'll be around. Where is it? The one that close to the... Can I close it? It's very windy. Be careful on the road, huh? I'll be now. Talk to you later. Bye-bye. Mag-garden tayo very soon. Look. Ito siya. Iwan ko kung asan yung iba ba. Dito pa isa. Oh. Kailangan kong maglinis dito. Ang dami kong gawin pero ngayong araw is no. Wala ba siyang nakalimutan? Missy. Nakalimutan. Alam nyo na. Cellphone wala dito. Which is okay. Alin pa dito be? Okay, wala. Linis time! Pero bago niyan, kakain si Inday Mirian kasi almost 12 o'clock na. So ngayon, andito tayo sa basement. So meron tayong mga lime na hindi ko na-harvest pala. Kasi na-ignore ko. So meron tayong mga lime dito at marami-rami po ito sila mga loves. So kailangan ko na silang kunin, no? At ang dami po nila. So yun, at ang saya kasi pag ano dito, masarap ito sa mga dipping sauce. Ito, oh. At meron pang tumutubo, oh, no? Tingnan nyo mga loves, oh. Ang bango, grabe. Citrus. Citrus ba to? Hindi, citrus, basta lime. So, kunin ko na po ito sila, yung mga nag-yellow na. Kasi ready na po. Yan. Ito siya parang nasira na. So, kunin natin. At saka, meron pang mga bata-bata dito, mga loves, oh. Look dito, oh, bata. Harvestin natin itong mga, aray, ang haba talaga, ang sakit. Ito dito, oh. Ganito yung ano natin mga loves, i-harvest natin para magamit natin sa ating dipping sauce. Ito na ano na siya o nag-open up na siya. So dahil hindi natin na-harvest, look. At alin pa? So, look, yan. Yun mga darling. So asan pa? Dito pa isa. Look. Ito naman siya, ito yung ating kalamansi talaga na Pinoy, no? So, which is, ang laki ng pagbasol ko nito mga loves. Nagmahay ko ani kasi po, naputulan ko siya dito. Ito pala yung pinakatuktok niya. Kailangan pala siyang
pataas ng pataas. So, ito, naging dwarf po siya, no? So, ngayon, kinokontrol ko siya bago kasi magsalingsing siya ba, oh? So, kinokontrol ko siya, mga loves. Pinuputol ko yung mga bagong tubo. Look, bunga, look, nagbulaklak na naman. At, yun, mga bulaklak, ang daming bulaklak. So, kailangan ko lang i-control ito, mga loves, no? Control kasi po, ayaw kong palaki ito ng palaki kasi nga, talagang ayaw ko, no? Ito, nagbunga na naman siya, mga loves. Ang daming bunga, oh. Look, oh. Kita nyo? Nagbunga na naman siya. So, kaya yun. Uy, nasisira na talaga siya, mga loves. O, nag-open. Ayun. Yun. Diba? Harvest. Alam nyo ba, kanina pa ako dito nakaupo. And then, walang nangyayari. So, ngayon, dapat, nandun ako sa labas. Pero hindi pa ako lalabas kasi pag weekend, off po ako sa mga garden. Kasi, you know, maginaw din sa labas. Kaya yon. Pag summer na talaga nasa labas ako anytime. Sabado man yan or weekdays. But anyway, so ngayon, ang dami kong lilinisin ng ating floor. You know what? Let me cut your hair, Rox. So, ito si Roxy, mga loves. And, ganito, nag-start ako dito. Pahak na si Roxy. So, maraming buhok. So, hopefully later on matapos tayo na kasi mahirap talaga ito silang ikat, mga loves. Mahirap kasi ang buhok ni Roxy is very, silky. At sobrang, ang hirap. What kind of dog is this? Tignan niyo yun. Tignan niyo. Ay, ginupitan ka talaga siya ng sobra, mga loves, kasi po, hindi niya kaya. Pero may buhok pa yan, oh. May buhok pa yan. Hindi yan skin to skin, mga loves. So, ayusin ko ito mamaya ng maayos. Loves, grabe, mga loves. Ang daming buhok ni Roxy. Oh, grabe, oh. Tingnan nyo na nagkalat buong. Buong breakfast area ko, mga loves. Grabe. Look, oh. Puno. Grabe ang buhok ni Roxy. Ang dami. Kaya pala siya hindi siya makaano, mga loves. Yung parang, palagi siyang halhal ba? Yun, kasi ganahan na sila maginaw, mga loves. Yung hindi, ayaw niya ng mainit ba? So, oh my goodness. Tingnan yung buhok ni Roxy. Uy, ang dami. Oh my goodness. Tingnan nyo. Ipakita ko sa inyo si Roxy nandun sa labas. Dito, mga loves, grabe yung binak mo. Pati yung ano ko, oh, grabe, nagputi-puti, nagugo, oh. Look, oh. Dito, oh, grabe. Grabe, nagkala talaga. Linis galore ako nito, mga loves. Hindi pa ako nakaluto, kigwa. Andin yung haircut ko is talagang, hindi talaga siya haircut na ganito. Tingnan nyo ang buhok ko, ang dami. Kawawa naman itong Roxy ko. Huh? Hi, baby ko. Show your face. Hi, you look different. Hi. Masaya na siya. Happy na siya. Presko na, Roxy. Tumaba talaga siya, eh. Misty bukas. Oh no, Monday. Tumaba talaga si Roxy, mga loves, oh. Halatang tumaba siya. It feels good. Fresh na. Fresh na, baby. Pangit naman ka, Roxy. Pangit na si Roxy. Roxy, pangit. Ay, sos, hindi tanggap ni Roxy na pangit siya, mga loves. Anyway, hindi naman talaga pangit yung mga baby ko, no? Mahilig lang talaga ako magtawag ng mga pangit. But anyway, so ito na. Linisin na natin itong kalat, mga loves. And ang daming buhok. So yun, at kailangan natin i-vacuum at kailangan natin vacuum yung mga upuan din kasi nga dumidikit yung mga buhok na maliliit. At si Misty is next week siya, mga loves. Bakit po? Kailangan natin siyang i-shower para malinis yung buhok at hindi masira yung ating cutter, no? Yun siya. Happy na? You look so fresh. Finally, nakapagluto na tayo at kakain na tayo very soon. Napagod si Inday Miriam dahil kay Roxy.